Hindi ko pa nakukuha yung mga papel na binalik kahapon ng mga parents nyo kasi um, next week pa raw namin siya pwedeng kunin. So, hindi ko pa na-checkan yung mga activities nyo. Pero, importante na naunawaan ninyo yung ating week 1 lesson. Kasi, hindi kayo makakasagot ng mga activities sa week 2 at sa week 3 kapag hindi nyo naintindihan yung factoring techniques. Diba? Yung tinuro natin last time. So, kailangan na master ninyo yung factoring technique for you to answer the activities given for weeks 3 and 2. Okay? So, let's start with the rational algebraic expression. Nakikita na ba yung aking screen? Nakikita ba yung screen ko? Opo. Okay, thank you. Okay, so for our objective for today, at the end of this lesson, each student will be able to first illustrate rational algebraic expression. Paano nyo ba malalaman kung alin ang rational algebraic expression at alin ang hindi rational algebraic expression? And the second one is to simplify the rational algebraic expression. Okay? So, in your learning task, number 1, so wait lang ipipin ko yung aking isang, dapat pala naka-entire screen ako. Wait lang. Wait lang mag-entire screen lang tayo. Ano ba to? Ayan. Okay. So, dun sa learning task number 1 ninyo, etong nasa module, 'di ba? So, you're going to complete the table. Dito sa first column, nandito yung mga rational number. And then second column, ipa-factor out ninyo ang numerator at ang denominator. And then dito naman sa third column, you're going to write the simplified form of the rational expression. Okay? So let us have an example. So gumawa ako ng mga example na halos kagaya ng mga tanong dito sa learning task 1. Okay? Para masagutan nyo yung learning task 1 ninyo. Okay, so for example, if we have 16 over 24, okay? So ang gagawin nyo, you have to factor out 16 and 24. So paano natin isusulat yung 16 sa factored form? Since it is divisible by 2, pwede nyo i-divide muna siya by 2. So isa, di ba? 16 divided by 2, may natitira pang 8. So pwede pa rin i-divide ng 2. So, 8 divided by 2 is 4. So, pwede pang i-divide ng 2 and 2. So, ibig sabihin, yung 16 natin, pwede natin siyang isulat as 2 times 2 times 2 times 2. Mga prime factors ang tawag natin dyan. And then for 24, so 24 can be divided by 2. 24 divided by 2, may tira pa yung 12. Pwede pa ulit i-divide ng 2. May matitirang 6. Pwede pang i-divide ng 2. May matitirang 3. Diba? 2 times 2 times 2 times 3 ay 24. Ngayon, ika-cancel nyo yung magkaparehas. So, ang natira ay 2 over 3. So, therefore, the simplified form of 16 over 24 is 2 over 3. 2 over 3. Okay? So, in other words, lowest term tayo. 'Di ba? Pag numbers lang, ilo-lowest term natin. Okay? Let us have another example. If we have 27 over 15.
So 27 is not divisible by 2, but it is divisible by 3. Diba? So 27 divided by 3, okay, is 9. And then pwede pa i-divide ng 3. And 9 divided by 3 is also 3. So 3 times 3 times 3 is 27. Tama? Okay. So for the denominator, 15 is also divisible by 3. 15 divided by 3 is 5. At uh, prime na yung 5 natin. So ibig sabihin, pwede nating i-cancel yung 3. And that is 3 times 3 is 9 over 5. So the simplified form of 27 over 15 is 9 over 5. Okay? So, paano kapag yung may variable? Paano natin sasagutan yon? Okay? So, erase ko lang. Paano sasagutan kapag may variable? So, dun nyo gagamitin yung factoring technique na tinuro sa inyo noong nakaraang linggo. Okay? So, example, if we have 4x minus 4y over 4x plus 4y. So here, we can apply the common monomial factoring because may common factor tayo na 4 sa numerator, ganon din sa denominator. So ipa-factor out natin yung 4. So that is 4. And then divide nyo, 4x divided by 4 is x. And then minus 4y divided by 4 is y. Diba? Kakansilin na natin yung kasi 4 divided by 4 is 1. And then dito rin sa kabila, ang common factor natin is also 4. And then 4x divided by 4 is x plus 4y divided by 4 is y. So, as you can see, may common factor tayo na 4. So, therefore, the simplified form of this number is, this expression is x minus y over x plus y. Okay? Let us have another example. So, I think masasagutan nyo na yung learning task 1, ano, kasi almost pattern siya doon sa nasa learning task 1. So, if we have 4x squared minus 25 divided by 2x plus 5. So, here, yung ating numerator, if you can analyze the given numbers and terms, 4 is perfect square. X square is perfect square kasi ang ating exponent ay divisible by 2. 25 is also perfect square. And ang ating operation is minus. Therefore, this part is a difference of two squares. And if we're going to factor the difference of two squares, di ba ang ginagawa natin, kinukuha natin ang square root ng bawat term. So, square root of 4 is 2. Square root of x square is x. And then, pwedeng plus muna tayo dito. Square root of 25 is 5. So, ito yung isang factor. Yung other factor natin is 2x minus 5. Okay? Isang plus at isang minus ng square roots ng first at saka ng second term. Okay? Now, and then ito naman naka-factor na siya. So we just copy 2x plus 5. So therefore, we can cancel this at ang natira natin is 2x minus 5. Ngayon, wala natira sa ating denominator, di ba? So, ibig sabihin, magiging siyang over 1. And 2x minus 5 over 1 is the same as 2x minus 5. Kaya okay na yung 2x minus 5 natin. Okay? Now, let us have another example. If we have x squared plus 4x plus 4 divided by x squared minus 3x minus 10. So, this is a quadratic trinomial. So, pwede nyo i-apply yung ginawa natin last time, yung may x tayong malaki. O kaya, since ang atin namang leading coefficient is 1, ang gagawin na lang natin is mag-isip no, ng factors ng 4. Ano yung dalawang number na kapag minultiply natin, ang sagot ay 4 at kapag pinlas, ang sagot din ay 4.
Okay? Siyempre, sige nga, magtatanong ako sa inyo. Sino dito ang nakakaalam ng sagot? Ano yung number na kapag minultiply yung dalawa, ang sagot ay 4. Pag pinag-plus, ang sagot ay 4. Sige nga, anyone? Anyone from the group? Sino? Ay, nako, may nagle-left. Ayaw matanong. Huwag kayong mag-left. Kung ayaw, nagle-left kayo ha. Okay. Si Howell. Sige nga, Howell. Naririnig mo ba ako, Howell? Um, dalawang number na kapag pinag-plus, ang sagot ay, pinag-times, ang sagot ay 4. Pag pinag-plus, ang sagot ay 4. Meron ba akong kausap? Ma'am. 2 at saka Hmm, 2. 'Di ba? Parehas 2. Tama. Sino sumagot? Ako po. Pangalan? Hindi ko kasi kita. Sorry. Anong pangalan? Ako. Choppy. Chat mo na lang si Case Stephanie ba? Opo. Ayan, okay. So, thank you. So, syempre, ang number natin na kapag minultiply ay 4, pag pinlas ay 4 ay 2 at 2. Diba? Kasi 2 times 2 ay 4. 2 plus 2 is also 4. So, therefore, the factors of this trinomial is x plus 2 at saka x plus 2. Diba? Okay, pagdating dito sa ating denominator. So, since negative yung last term, ibig sabihin, yung factors natin, isang positive at isang negative. 'Di ba? So, ibig sabihin, minus yung gagamitin natin. Instead na pagpa-plusin natin yung factors, pagmaminusin naman natin. So, ano naman yung dalawang factor ng 10 na kapag minultiply 10 siya, di ba? Kapag naman sinubtract, ang magiging sagot ay 3. Ano kaya? Pag minultiply, ang sagot ay 10. Pag minus natin, ang magiging sagot ay 3. Sino? 5. Sino yon? Saan po? Okay. 5 at saka 2. 5 at saka 2. Correct. So, 5 times 2 is 10. 5 minus 2 is 3. Ngayon, ang tanong na lang natin, alin kaya dun sa 5 at sa 2 ang gagawing negative? So, since negative yung ating gitna, yung mas malaking number ang gagawin nating negative. So, ibig sabihin, yung negative 5, 'di ba? Yung 5 ang gagawing negative at yung 2 ang gagawin nating positive. Okay? So, ito yung factor ni x squared minus 3x minus 10. Ngayon, as you can see, may common factor ulit tayo. So, we can cancel out the common factor. So, ang simplified form natin is x plus 2 over x minus 5. Okay? Okay na. So, that's for learning task 1. So, ganyan yung gagawin nyo sa learning task 1. Okay, let me go back with um, the PowerPoint. So, kaya nyo nang sagutan, I think, yung learning task 1 natin. Now, let us have the rational algebraic expression. So, when we say rational algebraic expression, it is the ratio of two polynomials written in the form P of x over Q of x, where Q of x is not equal to 0. O, ma'am, ano ba yan? Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Okay. So, yung ratio, kaya nga siya tinawag na rational kasi nagpapakita siya ng ratio. 'Di ba? Pag sinabing ratio, fraction yon, 'di ba? Mayroon tayong numerator, mayroon tayong denominator. Ang pagkakaiba lang sa fraction, halimbawa, 1/2, 1/3. Ang pagkakaiba lang, instead na 1 at 2 lang,
1 sa taas, 2 sa baba, magiging polynomial tayo. Parang fraction na polynomial ang nasa numerator, polynomial din ang nasa denominator. At ito yung kanyang general form. So, anong ibig sabihin ng P of X? Polynomial lang yan. Kahit anong letter ang gamitin nyo dyan. A of X, B of X, C of X. So, walang problema doon kasi ang pinapakita dito, isang polynomial sa taas at isang polynomial sa baba. Pero, syempre, yung rule natin sa math, hindi pwedeng maging zero ang ating denominator. 'Di ba? So, hindi pwedeng maging zero because that is undefined. 'Di ba? So, yan ay isang tinatawag namin sa math, no? That is a mortal sin sa math, ang maglagay ng zero sa denominator because we cannot divide any number or any polynomial with zero. So, hindi pwedeng maging zero ang ating denominator. Okay, so that is the definition and description of the rational algebraic expression. Now, tingnan natin dito sa mga numbers dito kung siya ba ay rational expression or not. So, dito sa activity na to, madali nyo nang masasagutan yung, wait lang, papakita ko sa inyo. Yung worksheet nyo, worksheet number 1. Diba? Kasi sa worksheet number 1 ninyo, you're going to classify whether these expressions are rational or not rational. Masasagutan nyo rin yung learning task number 3. Sa learning task number 3 nyo, nakalagay naman doon, bibilugan ang rational algebraic expression. So, kung alin yung rational, bibilugan ninyo. Dito naman, isusulat nyo yung mga nasa clouds, i-identify nyo kung siya ba ay rational or not rational. So, paano natin ito masasagutan? So, tingnan natin tong activity na nandito. Okay? So, example number 1. X cubed plus 2x minus 1 over 6x. So, paano ba natin malalaman kung polynomial o hindi? So, pag polynomial, di ba, ang bawal lang sa isang polynomial, bawal ang may negative exponent, di ba? Bawal ang may radical. Okay, ano yung radical? Yung may square root, o yung may radical sign, di ba? It's either square root, cube root, ganyan, na hindi na pwedeng i-simplify. Ano pa? Bawal ang exponent na fraction. Okay, so tingnan natin. So, wala namang ganon dito, di ba? Walang negative exponent, wala ding radical, wala ding fraction exponent. So, therefore, this is a rational algebraic expression. So hindi siya natin i-classify as not rational, okay? How about this one? 2x plus 9 divided by x raised to 4 minus x squared. So, 2x plus 9 is a polynomial, and x raised to 4 minus x squared is also a polynomial. So, therefore, this is a rational algebraic expression. How about this one? 2 minus square root of x over 4 minus x. So, sabi natin sa polynomial, bawal ang may radical, di ba? May variable sa loob na radical, bawal yan. At it cannot be simplified. Therefore, this one is not a rational expression. Okay? Next, 2x plus 3. So, di ba sabi natin, fraction dapat. Ito, 2x squared plus 3. Hindi siya fraction. Pero always remember that any number or variable or polynomial, kapag wala siyang nakalagay na denominator, it is understood that this is over 1. Meron siyang denominator na 1. Kagaya ng sagot natin kanina sa activity, sa learning task 1, di ba? Hindi na natin sinulat yung denominator na 1. Pero, we can still consider that this one is a rational expression kasi nga may denominator siya na 1. Okay, as long as 2x squared plus 3 is a polynomial. Okay, how about this one? 1 over 2 minus x squared. So 1 over 2 minus x squared, both the numerator and denominator is polynomial, therefore this is rational algebraic expression. How about this one? X 1 minus x over 1 plus 1 over x. So, 1 over x, bawal din ang tawag dito,
denominator, I mean, variable sa denominator. So, bawal din ang variable sa denominator. So, we cannot say that we cannot consider 1 plus 1 over x as polynomial. So, therefore, this expression is not rational expression. Okay? Now, how about this one? X squared minus 2 over x minus square root of 2. So, square root of 2 cannot be simplified kasi talagang siya ay nasa radical na. So, therefore, this one is not rational algebraic expression. Let us have the next one. 2x over 5 minus x raised to negative 5. So, minus x raised to negative 5, bawal ang may negative sa ating exponent. Therefore, this is not rational expression. Okay? Pero kung halimbawa, x raised to negative 5 lang siya, wala yung 5 minus, no? Wala yung 5 minus sa unahan, we can say that this is rational. Bakit? Kasi pwede naman nating isimplify yung raised to negative 5 lang. Pero since meron siyang kasama, so this is considered as not a rational expression. Okay? I hope malinaw sa inyo yung ating yung definition and description ng rational. So, you can answer dito, yung pwede nyo na i-consider is m plus 2 over a square root of 2. Is it rational or not? So, kung rational, isulat dito. Kung naman hindi, isulat sa kabila. Okay? Now, let us proceed with this one. So, what value or values of x is or not allowed for the following algebraic expression? So, ito naman, guide ninyo ito para masagutan yung second part ng activity 1. Diba? Itong part na to. So, alin daw value ng x ang hindi pwede dito sa mga given polynomial na to or algebraic expression. So, ano lang ba yung sa description natin kanina ng rational expression, 'di ba? Ang bawal ay maging zero ang ating denominator. 'Di ba? Bawal maging zero ang denominator natin. And of course, the numerator must be polynomial. So, bawal maging zero. So, ano yung hindi pwedeng maging value ng x dito? Tingnan natin. Kung siya ba ay negative, 3, halimbawa, negative 1. 3 times negative 1 is negative 3. So, ibig sabihin, pwede ang negative 1. 'Di ba? How about 0? 3 times 0 is 0. So, ibig sabihin, hindi pwedeng maging 0 yung x. So, ang magiging sagot nyo dito, x should not be equal to 0. Okay? How about this one? 3x over x plus 15. So, ano yung hindi pwedeng maging value ng x? Paano magiging 0 ang ating denominator? 'Di ba? So, since may plus tayo dito, maghahanap tayo ng pwede nating i-minus kay 15 para maging 0. And that is 15 itself, 'di ba? Kasi 15 minus 15 is 0. So, ibig sabihin yung x, kung positive yung given dito, gagawin naman natin negative yung 15. So, x should not be equal to negative 15. Kasi negative 15 plus 15, unlike sign, pag maminusin natin yon, 15 minus 15 is 0. So, hindi pwedeng maging 15 ang ating x sa number 2. Pangatlo, 3 over x minus 4. So, minus 4. Ibig sabihin, magpa-plus naman tayo ng 4. 'Di ba? So, hindi pwedeng maging positive yung 4 kasi magiging 0. So, pag ginawa nating 4 yung x, 4 minus 4 is 0. 'Di ba? So, hindi pwedeng maging 4. Ano pa sa number 4? 5x over x squared minus 3x. So, as you can see here,
doon sa common monomial factoring, di ba, pwede nating i-factor out yung x. At kapag ganito, nakita nyo na ganito yung form, tapos may 3x pa dito, so hindi pwedeng maging 0 yung x. Bakit? 0 square, 0 times 0 is 0, and 3 times 0 is 0. So 0 minus 0 is 0. So hindi pwedeng maging 0 yung ating x. Okay? How about in number 5? X squared minus 3 divided by x plus 4 times x uh, plus 3. So, ano yung una? Dalawa yung magiging sagot natin dito. Ano kaya yung posible na maging sagot? Since multiplication ito, magiging 0 siya kapag naging 0 yung isa. 'Di ba? Paano natin gagawing 0 yung x plus 4? So nag-plus tayo ng 4 dito. So ibig sabihin magma-minus tayo ng 4 para maging 0. So ibig sabihin x should not be equal to negative 4. Bakit? Kasi negative 4 plus 4, unlike sign, pagmamainusin natin, so that's 0. And 0 times x plus 3 is 0. So hindi pwedeng maging negative 4. Ano pa? Pwede din natin gawing 0 itong isa, 'di ba? So magiging 0 siya kapag naging negative 3 yung x. Kasi negative 3 plus 3 is 0. And 0 times x plus 4 is 0. So in number 5, x should not be equal to negative 4 and it should not be equal to negative 3. So I hope nakuha nyo yung activity na to. So makakaya nyo ng sagutan yung activity 1B sa worksheet. The same with ano bang activity yun? Wait lang ha. Check ko lang sa ating wala naman pa. Okay, sa ano? Sa wala sa learning task. Okay. So yung activity na yon magagamit nyo para masagutan yung activity 1B sa worksheet 1. O, 'di ba? Madali lang ang ating worksheet 1. So makakaya nyo ng sagutan. So let us proceed. How about simplifying rational algebraic expression? Paano ba natin isi-simplify ang rational algebraic expression? So to simplify, ang una, kailangan nating i-factor yung numerator at saka yung denominator completely. So kaya sabi ko sa inyo, kailangan na master ninyo yung ating factoring techniques. Diba? And then the second one is to divide out or cancel any common factors, just like what we did in learning task number 1. Okay? So, balik tayo sa screen. Wait lang. Okay. So, erasing ko lang ha para makapagbigay tayo ng example. So, kaya kailangan na master nyo yung factoring technique natin kasi mahihirapan kayo sa pagsisimplify kapag hindi nyo alam yung ating factoring techniques. No? So, kung hindi pa ninyo na-master, pwede nyo balikan yung video natin last week para ma-review kayo ng ating factoring techniques. Okay? So, let us have an example. If you are familiar din with law of exponent, no, magagamit din natin ang law of exponent dito sa ating pagsisimplify. Pero bago ko ipakita yung law of exponent na pwede nating magamit, tingnan muna natin to example number 1. Okay? So example, if we have x raised to 5 over x raised to 3. So kung gagawin natin yung kagaya ng ginawa natin kanina sa learning task 1, ipa-factor natin yung x raised to 5. And that is multiplying x 5 times by itself. 'Di ba? So yun kasing ibig sabihin ng exponent. X raised to 5 is the same as you multiply x 5 times by itself, or x times x times x times x times x. And the denominator, since that is x raised to 3, we multiply x 3 times by itself. So we have x
times x times x. And then we cancel. Cancel natin to, cancel yon, cancel ito. So, ang natira ay dalawa na lang. So, ibig sabihin that's x raised to 2. Diba? Or, if you're going to apply the law of exponent, no? If you're going to apply the law of exponent, sabi sa law of exponent, if same base ang numerator at ang denominator, we copy the base and then subtract the exponent. And that is 5 minus 3. Diba? Minus yun ha. Okay, 5 minus 3. Diba? And that is equal to x squared. Diba? So, you can apply the law of exponent sa pagsisimplify nitong expression na to. Okay, nakuha? Now, tingnan natin sa number 2. M raised to 235 over M raised to 5. 'Di ba? Kapag gagawin nyo yung ginawa natin sa una, punong-puno yung papel nyo kasi 235 na M. 'Di ba? So, it is easier for us to apply the law of exponent, which is we copy the common base M and then 235, ima-minus natin yung 5. So, 235 minus 5 is 230. So, therefore, the simplified form is m raised to 230. Okay? Paano kung ang denominator ang mayroong mas malaking exponent? Diba? Kagaya nito. So, if we have y raised to 7 over y raised to 10. Okay? Ipapakita ko ulit sa inyo yung dalawang paraan ng pagsasagot. So, pwedeng ganito ang gawin. So, kagaya ng ginawa natin sa 1 and 2. Y, di ba? Copy yung common base. And then 7 minus 10. And that is equal to y raised to negative 3. Bawal ang exponent na negative. 'Di ba? So, paano matatanggal ang negative 3? So, again, i-apply natin yung law of exponent na kapag negative, para matanggal ang negative, kukunin natin ang reciprocal. Ano ang reciprocal? 'Di ba sabi natin, any number has a denominator of 1. Pag sinabing reciprocal, babalik ta rin natin. Yung 1 ang mapapapunta sa numerator, yung y ang mapapapunta sa denominator. So, that will be equal to 1 over y at magiging ng positive yung 3. Okay? So, this is the simplified form. So, ano yung pangalawang paraan na sinasabi ko? So, gagawa kayo ng ganito, fractional form. At since alam natin na mas mataas ang exponent ng nasa denominator, doon na natin siya ilalagay. 'Di ba? And then, since walang ilalagay sa taas, 1. Hindi pwedeng walang nakalagay sa numerator natin. So, y. And then 10 minus 7. And that is 1 over y raised to 3. So, that is another option. So, pwede nyo gawin parehas, no? Kahit alin dito sa dalawa. Kasi parehas lang naman yung magiging sagot. Okay? So, yan. Let us have another example. Isang variable pa lang yan. Paano kung dalawa na yung variable natin? So, wait lang ah. Kapag dalawa o higit pa yung variable, mas madali sa atin gamitin yung pangalawang step sa number 2. Bakit? Kasi tingnan natin dito sa number 4 ha. I mean number 3 kanina. X raised to 5, y raised to 10 over x raised to 20, y raised to 3. So, dito, mas madaling gamitin yung, alamin nyo muna kung alin yung mas mataas ang exponent, diba? So, gawa tayo ng ganito. And then, tingnan nyo yung parehas na x sa numerator at denominator. So, mas malaki ang exponent nung nasa denominator. So, ibig sabihin, ito, ilalagay natin sa ilalim. Diba?
And then minus 20 minus 5 is 15. Nakuha? And then yung y, tingnan yung y. Mas mataas ang exponent nung nasa taas. So therefore, doon natin siya ilalagay. Y, and then 10 minus 3 is 7. And that's it. Simplified form na siya. 'Di ba? Kaysa yung mahaba pa yung gagawin natin, magne-negative pa. Okay? So tingnan natin, paano kapag may kasama na siyang number? Example, 4m square n over 8m n. Okay? So tingnan natin, gawa tayo ulit. So, para lang yung ginawa natin kanina sa learning task 1, i-simplify nyo yung 4 and 8. So, ano ba yung pwede nating i-divide kay 4 at saka kay 8? Diba? Pwede nating i-divide parehas ng 4. So, 4 divided by 4 is 1. Tama? 8 divided by 4 is 2. So, lowest term ng 4 over 8 ay 1 over 2. And then, tingnan natin yung variable. So, parehas siyang may m. Mas mataas ang exponent ng m sa nasa numerator. So, dito natin ilalagay si m. And then, 2 minus 1 is 1. So, okay na yon. Pagdating sa n, di ba, parehas naman siya. So, we can just cancel this out. Ngayon, kung titingnan nyo ang pangit ng ating fraction, di ba? 1m over 2. So, sabi natin, kapag 1 kasi, hindi na natin sinusulat. Although, tama na to ha, tama na yung value niya. Pero, mas maganda siyang tingnan kung tatanggalin na natin yung 1. Okay? Kasi 1m is the same as m. So, therefore, the simplified form is m over 2. Okay? So, m over 2 na lang. So, tingnan natin. Example number 6. 10 x raised to 12, y raised to 3, z raised to 6, divided by 5, x raised to 5, y raised to 7, and z raised to 2. Okay. So, yan. Now, 10 and 5. So, 10 is both 10 and 5 are divisible by 5. So, pwede natin i-divide pares ng 5. So, 10 divided by 5 is 2. 5 divided by 5 is 1. Diba? Next, tingnan natin yung variable. So, x, mas mataas ang exponent nung nasa numerator. So, sa taas natin ilalagay yung x. Diba? And 12 minus 5 is 7. Tama? Then yung y. Tingnan natin yung y. Y raised to 3, y raised to 7. Mas mataas dito. So, sa baba natin siya ilalagay. So, y and then 7 minus 3 is 4. Yung z. Z raised to 6, z raised to 2. Mas mataas yung nasa taas. So, dito natin siya ilalagay. Z and then 6 minus 2 is 4. And then as you can see, may 1 ulit dito, di ba? So, pwede na nating tanggalin yung 1. Diba? So, pwede nating i-erase or i-rewrite nyo doon sa kabilang side. Okay? Pwede nyo i-rewrite pa dito. Okay na? So, that's number 6. Paano kung gagamit tayo ng mga factoring techniques? Okay? So, wait lang. So, this process, ito yung gagamitin nyo para masagutan nyo yung worksheet number 2. Yung pangalawa. Kasi medyo marami yon. Okay. So, tingnan natin. 2x minus 4 over x minus 2. So, 2x minus 4 over x minus 2.
Okay. Now here, we can find a common factor. Di ba yun ang kauna-unahan nating step sa factoring? Alamin muna ninyo kung may common factor. At dito sa 2x minus 4, may common factor tayo na 2. Kasi pwede nating ma-divide 2x, pwede i-divide ng 2. Yung 4, pwedeng i-divide ng 2. So we have 2 and then 2x divided by 2 is x minus 4 divided by 2 is 2 over, ito naman naka-factored form na, so x minus 2. So we can cancel this out. So the answer is 2. 2 over 1 or 2. Okay. Now, let us have another one. X minus 5. Kagaya lang nung ginawa natin sa learning task. Ito, learning task 1. Minus 10x plus 25. Now, x minus 5 is already simplified. Now, how about the denominator? So, ano naman ulit? Sa quadratic trinomial to, ano? So, ano yung dalawang number na kapag minultiply ay 25, kapag ini-add ay 10? Sige nga, sino ulit ang makakasagot? If we multiply the two numbers, the product is 25. Kapag ini-add, ang sum ay 10. Yes? 5. 5 at Ah, 5 at ano? Dalawa kasing number. Tama yung 5. 5 at 2. 5 at 2. Hindi. Yung pagta-times. Pag tinimes ay sagot ay 25. Anong ita-times mo sa 5 para maging 25? 6. 6. 5 times 6 is 30. 5 Right? times Ma'am, 5. 5. 5. Okay. Yes. 5. Parehas 5. Tama? Okay. So, ang sumagot si Roslyn. Tama ba? Tsaka si Casey? Apo, ma'am. Keisha pala. Sorry. Maliit kasi yung pangalan sa ano. Okay. So, 5 and 5. Ngayon, negative yung ating gitna. So, ibig sabihin gagawin natin parehas negative. Kasi negative 5 times negative 5 is also positive 25. And negative 5 plus negative 5 is negative 10. So, therefore, we can write the factored form as x minus 5 and x minus 5. Diba? And we can cancel this out. Now, walang maiiwan sa taas. So, lalagyan natin ng 1 doon. Hindi kasi pwedeng walang nakalagay. Sa denominator, pwedeng walang nakalagay na 1. Pero sa numerator, hindi pwede. Okay? So, lalagyan nyo siya ng 1. And then, ang natira, x minus 5. Okay? Now, so dito sa pang-siyam na example, medyo hahabaan natin. Kasi medyo mahaba-haba ng konti lang. Ay, sorry, number 9. 9x squared plus 81x over x cubed plus 8x squared minus 9x. Okay. Now, dito, kailangan, di ba, unang step, alamin kung may common factor. So, may common factor yung dalawa. Makikita nyo na kaagad, mapapansin nyo na kaagad yun. Kapag lahat ay may x, kahit dito sa baba, di ba? Lahat ng term ay may x. So, may common factor yan. Kasi hindi natin pwedeng ma-apply ang quadratic trinomial dito, di ba? Kasi may variable lahat. So, tingnan muna natin sa taas. So, both terms can be divided by 9 and x. Tama ba? Kasi 9 and 81 can be divided by 9. At di ba tinitingnan natin parehas may x, yung mas mababang exponent ay yun yung kukunin natin as common factor. Yun yung diniscuss ko sa inyo last time. So therefore, the common factor is 9x. Diba? Number na makaka-divide kay 9 at 81, that is 9. And tingnan yung common variable, which is x. Ang mas mababang exponent, yun yung kokopyahin natin. At mas mababa yung 1. And then the next step is to divide both terms by the common factor. So 9x squared divided by 9x is x.
Bakit x na lang? Kasi 9 divided by 9 is 1. Hindi na natin nilalagay. And then, copy the common variable, then subtract the exponent. 2 minus 1 is 1. Okay? Now, next. 81x divided by 9x is 9. Paano nakuha yung 9? 81 divided by 9 is 9. X divided by x is 1. Tama? Or x raised to 0 and that is 1. 1 times 9 is 9. So, hindi na natin nilalagay yung times 1 doon. Okay? Now, tingnan natin sa baba. So, walang number yung first term. So, ibig sabihin, wala tayong common factor na number. So, meron lang tayo ay common factor na variable which is x. Kasi, ang exponent natin, 3, 2, 1, pinakamababa yung 1. So, 1 lang ang ilalagay. Then, divide all the terms by the common factor. So, x cubed divided by x, that is x, 3 minus 1, that is 2. Then, plus 8x, 2 minus 1 is 1. Minus 9, 1 minus 1 is 0 or 1. So, that is 9 na lang yung ilalagay natin doon. Now, as you can see, pwede pa nating i-factor yung negative 9. Ngayon, negative ulit tayo. So, kapag negative ang number, ibig sabihin isang positive ulit at isang negative. So, pag isang positive at isang negative, minus yung gagamitin natin para makuha yung gitna. So, ano yung dalawang number na kapag minultiply, ang sagot ay 9, kapag minus, no, ang sagot ay 8. Sige nga. Dalawang number, kapag minultiply, ang sagot ay 9. Kapag sinubtract, ang sagot ay 8. Ano kaya? 9 and 1. 9 and 1, correct. So, si Roan, sino nga sumagot? Roan. Roan yan, correct. Okay, si Roan ang sumagot. Now, tama yon, 9 and 1. Okay, kasi 9 times 1 is 9. 'Di ba? Ngayon ang tanong, alin doon ang gagawin nating negative, alin ang gagawing positive? So, since ang gitna natin ay positive, yung mas malaking number, yung mas malaking factor, ang gagawin nating positive. So, ang gagawin muna, kopyahin muna natin yung numerator natin. Diba? Kopyahin nyo rin yung x doon. So, x, gagawin nating positive ay yung 9 at gagawing negative yung 1. Okay? Nakuha? So, kakancel natin to, pero may isa pang ika-cancel. Alin yon? May x pa dito at saka may x dito. Tama? So, pwede nating i-cancel yon. So, ang iwan na lang ay si 9 at saka si x minus 1. So, yan na yung ating final answer. Okay? Now, tingnan natin yung worksheet number 2. Sasabihin ko na kasi sa inyo kung paano sagutan para kahit sa Monday nyo siya sasagutan, madali na sa inyo, no? Kasi nakita nyo na kung paano sagutan yung worksheet. So, dito sa worksheet number 2, hindi nyo sasagutan ito lahat, no? Hindi ko sa inyo papasagutan lahat yung 1 to 10. So, ang sasagutan nyo lang dito para sa mga babae, okay? Para sa mga babae, inonote ko, baka malimutan ko. Para sa mga babae, ang isasagutan nyo ay yung odd number. Para sa mga lalaki, ang sasagutan nyo ay yung even number. Okay? So, ibig sabihin, ang sasagutan ng babae is number 1, number 3. Wait lang ha, malolobat yung laptop ko. Ang sasagutan ng mga babae is 1, 3, 5, 7, at saka 9. Sa lalaki naman, ang sasagutan ay 2, 4, 6, 8, at saka 10. Okay, you have to show your conclusions. Okay? Now, paano yung activity 2B? So, as you can see, puzzle ito, may mabubuo kayong word dito. Okay? Pero bago nyo yan mabuo, syempre, kailangan nyo munang isolve. And ilan ang tanong dito? 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So medyo marami, 'di ba? Pero hindi pwedeng hindi niyo sasagutan lahat kasi hindi niyo mabubuo yung puzzle. Ang kagandahan nito, malalaman niyo kung mali or tama yung sagot niyo kasi lahat ng tamang sagot makikita niyo siya dito sa ilalim. Okay? So, ang kailangan nyo na lang gawin is to solve. You have to show your complete solution for this. Halimbawa, letter N. Sige, sagutan natin yung letter N. Advantage na yon ng mga umattend ngayon at nung manunood nitong video. Kasi sasagutan natin yung letter N. Okay. Pakita ko lang yung aking isang screen. Kopyahin ko muna ha. Wait lang. So that's x squared plus 3x over x squared plus 6x plus 9. Okay. So, paano natin ito sasagutan? May common factor ulit, tingnan natin. Common factor natin dito ay x, 'di ba? So, we have x squared divided by x. So, that's x. 2 minus 1 is 1. And then plus, since wala namang number, 3 na lang yon. X divided by x is 1. So, x plus 3 na lang. Then dito, again, trinomial. So, factors ng 9 na ang sum ay 6. Ano yung dalawang number na kapag minultiply, ang sagot ay 9. Pag pinlas, ang sagot ay 6. Sige nga. Ano yon? Dalawang number na kapag minultiply, sagot ay 9. Pag pinlas, ang sagot ay 6. Anyone? 3 and 3. 3 and 3, correct. So we have x plus 3 and x plus 3. 3 times 3 is 9, 3 plus 3 is 6. So we can cancel out x plus 3. Ang naiwan is x over x plus 3. Baka i-cancel nyo to ha, hindi nyo kinakancel. Pag may kasama, hindi natin kinakancel. Yung kanina natin sa number 9, kaya natin kinancel, ang kasama niya lang ay yung nandito, yung katabi. Diba? Pero pag may plus or minus, hindi nyo siya pwedeng i-cancel. So, tingnan natin kung nandun sa choices yung ano. Hindi ko na makita yung takip ng aking. Wait lang. Tingnan natin kung nasa choices yung sagot natin. So, X, ito, nandito siya, di ba? So, ibig sabihin ito ay letter N. Okay? Letter N. So, mayroon ba dito magkagaya? Tingnan natin na. Baka may, halimbawa, pag may magkagaya, ibig sabihin parehas na letter yon. Okay? So, x over x plus 3in. Makikita nyo yung final answer dito. Okay na? Okay. So, now, ipapakita ko sa inyo yung mga learning tasks na kailangan niyang sagutan. Pero babawasan ko to, no? Kasi nakita ko masyadong marami. Supposedly, ito yung sasagutan nyo, di ba? Ito yung nakalagay sa learning plan nyo. So, una, syempre, numeracy test. Gagamitin nyo yung answer sheet na nasa inyo. So, make sure lang na malinis yung papel, walang erasure. Hindi nyo nalagyan ng unnecessary markings yung mga gilid kasi scan po namin yan. Kapag madumi yung papel, hindi po siya ma-scan. Okay? So, copy and, sorry ha, it should be end. And answer, use intermediate pad dito sa mga nasa huli. So, pero babawasan ko to kasi masyadong marami. Sasagutan natin yung isa dito. So, learning task number 1 on page 10 ba yun? 11 yun ha. Ba't pagka 10 ang nalagay ko doon? Tama pala. Page 10. Sasagutan yung learning task 1 sa page 10. Yun yung pinakita ko sa inyo kanina na table. Okay? Learning task 2 on page 12. Alin yung learning task 2? Wait lang. Learning task 2. Ito yon. Simplify nyo lang yung expression. Okay? Nakalagay dyan, do it in your notebook, pero ilalagay nyo sa intermediate pad. Para sa ano? Para sa solution nyo pati. Okay? Then, next, learning task 3 on page 12. Ito yon, learning task 3. So, sabi ko sa inyo kanina, encircle nyo lang alin ang rational. Yung rational lang ang bibilugan. Okay? And then, for letter B,
Simplify ulit. Simplify ulit. Kagaya ng ginawa nyo dito sa learning task 2. Okay? Next is learning task 4. Ito, sasagutan na natin to ngayon para mabawasan na kayo ng gagawin. Okay? Pagkatapos na i-present yung requirements. Sasagutan natin yung learning task 4. And then, worksheet 1 and worksheet 2, show your solution for worksheet 2. So, worksheet 1, hindi na kailangan doon kasi ilalagay nyo lang naman, i-identify nyo lang kung rational o hindi. At yung pangalawa, aalamin nyo lang aling value ng x ang hindi pwede. 'Di ba? Para maging rational. And then, of course, your reflection. Weekly po yung ating reflection. Sa intermediate pad lang din yan. Pwede nyo lagyan ng mga designs, yung mga gilid, para sa reflection nyo. Same pa rin yung question, what I have learned about, yung mga ganun. Pwedeng Tagalog ang reflection. Okay? Now, let us answer learning task number 4. So, mas maganda kung may kopya kayo dyan ng inyong worksheet para mako-compare nyo. So number 1, ang nakalagay dyan is illustrate a rational expression whose numerator is R and denominator is S. So, madali lang yan, di ba? Illustrate nyo lang daw. So, numerator ay R. So, ilagay sa numerator si R, ilagay sa denominator si S. So, that's R over S. Di ba? Number 2, given the expressions -1 and b plus 1, illustrate a rational algebraic expression whose numerator is -1. So, -1 daw ang numerator. So, yung isa, ang lalagay natin sa denominator. Okay? Now, number 3. Illustrate a rational algebraic expression whose two polynomials are m minus 1 and m squared minus 81 respectively. So, pag respectively, ibig sabihin magkasunod yung numerator at yung denominator. So, that's m minus 9 over m squared minus 81. Okay? Now, for number 4, medyo marami yung sa number 4. Sorry ha, dito ko sa kabila isusulat. Okay. Sa number 4 nakalagay dyan, Diane is asked to check if she can replace x by -3 or -6. Kung pwede daw ba yung x palitan ng -3 at saka ng 6. So, tingnan natin yung rational expression. Ang given ay x plus 3 at x minus 6. Okay? Question letter A. How does Diane should do it? A. Replace x by -3. Ito daw, papalitan daw natin ng -3 sa numerator. So, pag pinaltan natin ang numerator ng -3, magiging -3 plus 3, magiging 0 ang taas. Diba? And palitan daw ng 6 ang denominator. So, 6 minus 6 is 0. Hindi pwedeng maging 0 ang taas, 'di ba? Pero hindi pwedeng maging 0 ang baba. So, ibig sabihin, yung A ay mali. Okay? Mali yung A natin. So, tingnan natin yung letter B. Yung letter B na nakalagay, replace x by -3 ulit. And replace -3 and 6 both the numerator and denominator to check. So, tingnan natin. Yung x ba ay pwedeng palitan ng -3? Na-check na natin kanina, pwede. 'Di ba? Kasi magiging 0. Pwedeng 0 ang taas. Tingnan natin kung pwede ang 6. 6 plus 3 is 9. So, pwede ang 9. Tingnan natin sa baba. Yung 3 minus 6, pwede kasi magiging -3. But 6 minus 6, hindi pwede. Kasi 0 yon. So, B is not correct. Again, tingnan natin yung letter C. Sana nahawak nyo yung module nyo para nakikita nyo na yung sinasabi ko. So, letter C, number 6 should not be replaced because it will result to 0. Okay. So, that's correct. Diba? So, number 6, hindi natin pwedeng gamitin si number 6. Gawa nito. Okay, so ang correct answer doon sa number 4 is letter C. Pero tingnan natin yung letter D. -3 is the only allowed replacement for X. Yung word na only,
negative 3 lang ba ang pwedeng ipalit sa x? So, maraming pwedeng ipalit dun sa x, di ba? So, pero, ang hindi lang pwede yung negative 6. So, mas tama yung letter C. Okay? Number 6 should not be replaced because it will result to 0. Okay? So, mas tama yung letter C. Okay? So, sana malinaw yung ating requirement. So, ang babawasin ko lang dito, pagpo-post ko mamaya sa GC nyo, tatanggalin na natin yung learning task 4. No? So, bali 7 na lang yung isa-submit. So, by Monday, wait lang, balik ako dun sa ating Zoom. Ay, ano ba to? Okay. By Monday, yung kasunod nating klase, di ba? So, dapat mamaya nasagutan nyo na yung ibang mga learning task para sa Monday, nagko-kompleto na lang kayo. Okay? Para nagko-kompleto na lang kayo ng mga activities. Okay? Kung may tanong, pwede kayo magtanong sa GC. Mas maganda kung sa group chat kayo magtatanong kasi baka yung tanong nyo, tanong din ng inyong kaklase. Diba? Para pare-parehas ko kayo masasagot. Pero kung nahiya namang magtanong sa group chat, pwede nyo naman akong i-PM. Pero kung ang inyong mga, kasi yung iba, hindi ko alam kung dito sa section na to, nag-PPM ay gabi na o kaya late na sa gabi. So kung hindi ko kayo masagot kaagad, sasagutin ko naman kayo ng umaga. Okay? Kung hindi ko halimbawa masagot, mag-message lang ulit kayo kahit thumbs up lang para mag-appear or mag-pop up ulit sa screen ko. Kasi minsan na-open ko siya pag nagigising ng halimbawa madaling araw, ganun, pero hindi ko pala siya nare-replyan. So, nawawala na sa isip ko. Sa dami po ng aming sinasagot na chat and messages, no? So, pwede nyo i-thumbs up ulit para mag-pop up ulit yung inyong message. Okay. Now, we're about to end. Pwede ba tayong mag-open ng camera? Magpi-picture lang tayo. Ayan. Wait lang ha. Paano ba to? Wait lang. Pa-open po tayo ng camera ha. Akin laang exit. Wait. Paano ba yun? Naka full screen kasi. Ayun. Okay. So, thank you sa mga nag-participate ha. Yan. Mahina ba ang net? Si Case Stephanie. Yan. Si Howell. Howell, kaya ba ng net? Benjamin. Yan. At saka si Justine. Yan. Okay. So, picture tayo ha. Yan. So, 1, 2. Ako nagtatago yung isa sa baba. Sino ba to? Wait lang, save ko muna ha. Kasi mukha kalahati, mata lang ang kita, tsaka ilong. Wait lang, save ko muna. Hindi, isa pa. Para kita naman yung buong mukha. Sino ba to? Wait lang, hindi ko kita ang pangalan eh. Jasmine, hindi ka kita. Ulo lang, noo lang kita sa'yo. Okay, sige. Isa pa? Sino? Keisha, hindi ka nakita. Yan, okay. 1, 2. Okay, thank you. Pwede na kayong magsagot. Salamat sa pag-attend. May 1 hour pa kayo para magsagot ng numeracy at ng mga worksheets. Okay? So, thank you. Pwede na kayong mag-leave. Send ko sa GC yung pictures. Thank you. Bye-bye.